Dad! Oh, iyo. Nakakaboring dito sa, sa Bicol. Gusto ko nang umuwi ng, Maynila. Bakit ka naman maboboring? Ang dami mong warkada dito, ang dami mong tropa. Oo nga, meron akong tropa, ang dami kong barkada. Oh. Sila nagsasawa na, yung mga taga Maynila. Eh ako wala pa. Gusto ko magpapangasawa na. What? Gusto mo nang mag-asawa? Gusto magpaturo. Meron kasi ako doon na kursunada. May natitipuan kang babae. Yes, may natitipuan akong babae. Nako. Ano dad, papasaba ko doon? Mahina ako sa mga discarding ganyan kasi nung kami ng mama mo, ako yung inasawa niya. Hindi ako dumiga. Pero may pag-asa tayo dyan. Mayroong makakatulong sa atin. Ayun, pag-asa. Makakapangasawa na ako, dad? Tingnan ko kung nandyan si kumpare. Ay, nandun si kumpare. Kumpare! Ayan si paring habagat nandito. Pare. Alala mo ba yung Ano lamang? mag-bless ka kay Ay! Kay pare. Kumusta? Naku, okay naman baga. Ano lamang? Garibag ka, sorry ba kung nag-abot? Kaso bago pa sa napani. Para ining uning aki ko, nguya na daw mag-agom. Papaturo Bakit? na ako. Mapaturo na sa imo tapi pa ni Meron yung akong natitipuan na magandang babae. yan na nga. Magpapatipo ko kasi ikaw daw yung magaling, sabi ni daddy. Hindi ako marunong mag-Bicol. Gusto ko sana magpaturo ng Bicol. Tara mo kaya pa rin baga. Parang ang laki-laki na ng inaanak ko Oo. Lingaw ko na baga pa rin sa mga diga ko ang panahon. Taday man ako nagdiga ba kay Madimo? Iyo. Ako bagan inagom. Iyo, ade. Iyan nga na ang problema. Ano ito? Akambala ka ni? Magpaturo ka na kay Paano ba yung magandang umaga sa Bicol? Salitang dito sa Bicol, maray na aga. Yan. Yan, maray na aga. Tama yan anak. Tama yan. Ayun. Makinig ka kay ninong mo. Yan. Maray na aga. Yan. Kahit gabi, maray na aga. Ay, pag gabi, iba naman yon. Sige. Ano po yun? Pag gabi, maray na bangge. Tama yan. Tama. Maray na bangge. Magaling yan si kumpare. Oo, Makinig ka dyan anak. Opo. Dahil yung sigurado yung didiskertean mong chicks. Laki-laki na ng inaanak ko talaga. Sige pare, turuan mo yan. Maray na aga. Yan. Maray na bangge. Yan, tiring ka yan. Ganyan. Ano yung ang ganda-ganda mo? Makanusun ka. Makanusong ka. Yan! Galing-galing ng inaanak ko. Galing-galing. Maray na aga. Makanusun ka. Makanusong ka. Yan. Ayan. Mapapabilib ko kaya yan? Oo, bilib na bilib yun sa'yo. Makanusong ka. Yan! Ana. I love you. Ano ba yan? Ano yun? I love you. Sa Tagalog, sa Tagalog. Mahal na mahal kita. Ulitin mo nga. Ulitin mo. Mahal na mahal Mahal kita. na mahal kita. In Bicol. Sa Bicol. Raot ang payo mo. Raot ang payo mo. Yan, mas dadagdagan mo pa yon kung hindi raot ang payo. Rauton ang payo mo. Ayan. Ganyan talaga yun. Rauton ang Ganyan payo talaga mo. yan. Ganyan talaga yan. Galing na. Daddy. Galing. Apat na apat na. May apat ka nang natutunan. Makinig ka kay ninong mo. Magaling talaga yan sa diskarte. Maray na banggi. Yan. Makanusong ka. Yan. Marauton ka. Tama. Yes. Galing talaga Ay, daddy. Ano daddy, meron kang itatanong yung pang... Sininong mo na lang yung bahala. Ano nung yung pang anuhan dyan? Yung pang anuhan natin? Kunwari, Pang highlights natin dyan. Sa tatay. Oo. Halimbawa, magmamanaw ka. Sa tatay. Tay, pamano po? Yan. Halimbawa, sa tatay ha? Oo. Pag Tay. mano po tay, ganyan. Tay, mano po tay? Ang sagot niyan ganyan. Masuntukan ka. Yan! Masuntukan ka. Ay. Yan, siring ka, no? Siring ka. Tay, ang galing ka na tay. Tay, galing tay. Puntahan natin tay. Sige. Alat pala, Mag-usap kayo tay. Alat mo na. Hindi, i-memorize ko muna mag-usap kayo ni tatay. Alat mo na. Alat pala, natasisi kayo ng ano pa rin? Magayuno. Si Alat mo na. Jenica. Si Sai. Jenica. Jenica. So, aki mo. Aki ko? Aki mo. Ay, Jesus Marisip! Lakaw-lakawin ito mag-ama. Tabadnob.
Lakaw-lakaw eh. Dari na ta, dagit na si ninong mo. Bakit tatay? Nagpaturo ka, paaki pala nito ni ninong mo. Oo nga. Si Jenny ka? Sabi nila, ano daw yun eh, ano? Nakatadagiton ba ya? Hindi ko man alam na kumpare mo. Ninong mo ito. Ito? Kay dagiton. Bye.